guys! Welcome back to my channel. Ito, ang gagawin ko ngayon ay mag-ref tour tayo. Ayan. Kasi may nag-request nito eh. So, ayan, gagawin natin. So, ayan, bisa tayo sa baba. Ayan. So, ito yung pinakababa ng ref. Ayan. Tapos dito sa pinakababa is yung aming mga gulay. Ayan. So, ito yung mga napamalengke ko kanina ng gulay. Ayan. Tapos, dito is yung aming ito yung milk. Ayan, yun yung mga juices. Ayan. Dito, kasi yun yung Shopee. Ito nyo ba? Yung Chucky, ito yung Chucky. Tapos meron kami ditong Minute Maid, meron kami ditong soda. Tapos dito yung mga candies namin. Tapos dito naman sa kabilang side, whipped cream. Andun yung niluto ko pa dati na ito. Niluto ko pa dati na chili garlic oil. Meron kaming parmesan cheese. Ayan. Tapos, dito naman sa second layer is yung aming fruits, yung aming pancake, syrup. Ito yung mga tubig ni Chloe, tsaka milk. Ayan. Kasi yung milk nilalagay namin dito kapag hindi pa niya naiinom. Tapos meron siya ditong snack. Dito rin yung iba naming snack. Ayan. Pitted prunes. Tapos, meron kami doon. Meron kami dito. Ayan yung ref na iingay. Mayonnaise and makapuno coco spread. So, ayan nga. Nilalagyan ko yung ref namin ng ganito kasi ayoko madumihan yung glass. Dito naman sa first layer, ito padala to ni Kuya eh. Pearl at saka cream cheese, mousse cake, maki, ito yung tira namin pansit. Tapos ito is yung ito, ginger candy and yung seasoned paste samyang. Babalik ko lang yan. Dito naman sa pull out tray namin, meron kami dito yung mga, ayan, siomai wrapper, Shanghai wrapper, yung ice na nilagay muna namin dyan. Ito yung ginawa kong daing. Ito nilagay ko muna dito yung ulam burger. Meron din kami dito yung, ayan, candy rin talaga. Ito yung jelly eggs. Ayan. Tapos dito naman sa door, makikita nyo, layer, ito hindi namin nilalagay ng itlog. Nilalagay namin dito butter, nor cubes, ayan yung mga nor cubes, yung cheese, yan. Tapos ito yung mga gamit ni Chloe for pag yung mga teethers niya and all. Nandito rin yung toothbrush niya. Tapos yung droppers sa gamot. Ito, peanut butter na nilalagay ko sa kare-kare. Nandito rin yung mga gamot ni Chloe naman sa second layer. Yan. Dito rin mga gamot ni Chloe vitamins. Ito yung all-purpose seasoning ng bulldog for pork tonkatsu. Ayan. So, ayan. Meron tayong suppository para rin kay Chloe. Tapos, yun sa third layer is ito yung aming oyster sauce, water, at saka milk. Ayan. So, close natin yan kasi nagwawala na yung aming ref. Tapos, ayan. Dadako naman tayo sa ang gulo naman. Pinawis kasi ako eh. So, dumako naman tayo sa aming freezer. Ayan. So, pagbukas nyo, dito sa may pinto, bubungad yung ice. Tapos ito yung binili namin tapang kabayo. Andito rin yung binili ko na
gagawin ako dyan. Abangan nyo. At ito yung aming mga dahon-dahon. So, meron ditong dahon ng malunggay at saka dahon ng sili. Tapos ito na yung mga kinchay. Ayan, kinchay. Dahon ng sili at saka dahon ng malunggay. So dito naman is yung aming mga meats. So ito meron kami dito ground pork, chicken, pork blood, pork cubes, tapos yung ham, tapos tocino, tapos dun sa dulo is meron pa kaming chicken and pork. Tapos dito is fries. Ayan, fries. Tapos sa dulo is may hotdog. Hotdog, ayan. And yung nasa natin? Uzi kasi. Yung hotdog and itong binili ko kanina sa evening. Ayan. So, dyan. Tapos, ito pala hindi ko nabanggit. Chicken nuggets ni Chloe. Tapos ito yung aming ice maker. So, ayan. Close na natin. So, ayun guys. Na-tour ko na kayo sa aming ref. So, ayun lang naman ang usually laman ng aming ref. At, same lang. Ayan. Depende lang so kung anong bibilin. Ayan. So, ayun lang guys, thank you for watching. Please like, subscribe, and click the bell button para updated kayo sa mga ganap. Bye!